Kimchi! Kimchi Chino! Opa! At nagbabalik si Kim Chino. Hindi katulad ng ex mong iniwan ka sa ere at hindi ka na binalikan. Pero may utang pang trauma, no, na hanggang ngayon talaga nga namang dinadala-dala mo. Anyway, mahal, syempre balik chinitok sa tayo sa pang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 nakakakilig na efforts pero affordable. Diba? Na talaga nga naman pwede mong gawin at pwede mong sundan kasi nga ito ay effective. Alam ko yan. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una nakakakilig yet affordable effort ay handwritten letters. Ito yung personal at sincere na talaga nga namang susulat mo lang sa papel at kailangan mo lang ng ballpen o lapis. Mapapahayag mo na ang iyong nararamdaman. At syempre pwede nila tong itabi katulad nung kay Kim Chino, nasa baul ko pa at pwede mong basahin ulit. At merong kilig na talaga nga namang bakas pa ng kahapon kapag ito'y binasa mo ulit. Ang pangalawa naman, sabi ko kanina, nakakakilig yet affordable effort ay DIY playlist. Ito yung sinasabi kong magko-compose. Compose, hindi. Magko-collate. Yan. Pagsasama-samahin mo ang mga kanta sa isang playlist at talaga nga namang kakopy link mo at isend mo sa kanya. 'Di ba? Na parang DJ ka ng buhay niya. At sa dami ng stress ngayon sa biyahe at pagdadrive, pagko-commute, talaga nga namang pwede niyang pakinggan ang playlist na hinanda mo para sa kanya. Kasi 'di ba may mga kanta ron na talaga nga naman nag-e-express ng nararamdaman mo sa kanya. Kunwari gusto mo siyang makasama, gusto kitang halikan, yung mga ganong bagay na pwede mong padaan through songs. Yes. At ang pangatlo naman, mahal, nakakakilig yet affordable na effort ay talaga nga namang walang iba, ikaw, yourself. Di ba? Mura lang yun. Kumbaga, oras mo, kamay mo, katawan mo. Huy! Hindi, kasi kailangan mo naman talaga yung katawan mo para makasama at makabanding mo siya. Makadel, total maulan, di ba? Yung pagkakataon na to, ito talagang hindi ka nagagastos pa kasi ligo lang ang puhunan, mahal. Hindi pwedeng makikipagkadil ka nang hindi ka naliligo. Dapat maligo at talaga nga namang lambingan na sa tahanan. Ibigay mo na ang lahat ng love language ng kinikrave ng jowa mo o kalandian mo. Tandaan mo, mahala, ito ang tamang tao, ikaw lang, busog na yan. Ikaw din ang kinikrave niyan. At ang tamang tao, madaling makaka-appreciate yan. Lahat ng efforts mo, katulad nga ng ginagawa natin ngayon, lahat ng maliliit na efforts mo, mapa-handwritten na message man yan, playlist man yan, o ikaw mismo, ay talaga nga namang ma-appreciate basta ibibigay mo to sa tamang tao. At sa taong minamahal ka ng totoo. Kaya kung yung jowa mo ay hindi na-appreciate yung mga efforts mo, yung mga pinapakita mo, binibigay mo, sinasabi ko sa'yo, mag-move on ka na agad kasi maling tao yan. Huwag ka na magsayang ng panahon, pera at talaga nga namang pagkakataon kasi baka ginugugol mo ang oras at buhay mo sa taong hindi ka naman pala nakikita pang habang buhay. Oh, wow. Anyway, naway nag-take notes ka sa mga tipid tips na talaga nga namang effective panlande sa ating chinitox. Anyway, mahal, shoutout muna natin, nakikinig ang Bogi Fashion Center sa Antipolo Rizal. Shoutout Chimbe Caballero, maraming salamat sa pagmamahal. Syempre, oras na naman para ako'y umuwi. Huwag ka mag-alala, kasama mo pa rin ako bukas. Susunod na po, sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7
Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.